Bagamat medyo bumagal ang inflation rate o ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin noong mga nakaraang buwan ng 2024, nagkaroon naman ito ng pagtaas pagpatak ng Disyembre. Ayon sa Philippine Statistics Authority Region 3, naitala ang 3.2% inflation sa Central Luzon. Bahagyang nagtaas ito mula sa 3% nito noong Nobyembre ng nakaraang taon. Nitong Disyembre 2024, ang inflation para sa bottom 30% income households ay nagtala ng mas mabilis na pagtaas ng presyo sa antas na 3.2%. Ang bottom income households ay tumutukoy sa mga sambahayan o pamilya na kabilang sa may pinakamababang 30% na mga kita sa Central Luzon. Sa madaling salita, ang mga mamamayan sa grupong ito ay may pinakamababang kinikita kumpara sa iba. Patunay ang ilan sa ating mga kababayan sa mabigat na epekto ng mabilis na pagtaas ng mga bilihin. Talagang ilang buwan namin tinitiis yung hirap ang buhay. Umpisa po nung August, medyo mahirap na po yung lalo na po yung mga bills, mataas po. Mga manok, baboy, lalo na po yung gulay. Binabudget lang naman po kung ano yung makakasya sa budget. Ayon sa PSA, nakaapekto sa inflation rate ang mabilis na pagtaas ng presyo ng ilan sa mga commodity groups. Kabilang sa mga ito ay ang transportation at food and non-alcoholic beverages. Transport na may 1.0% inflation at 60.7% share sa pagtaas ng antas ng inflation. Food and non-alcoholic beverage na may 3.2% inflation at may 39.3% share. Samantala, ang Pampanga naman ang may pinakamataas na inflation rate sa buong Central Luzon na 4.8%. Habang ang Angeles City rin ang may pinakamabilis na inflation rate sa mga highly urbanized cities sa rehiyon na may 4.2%. Bahagyang mas mataas ito mula sa 4% noong November 2024. Kasama si Ashley Punsalan, Aisel Fernando, CLTV 36 News.